ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Mayaman o mahirap, kalusugan mo'y tiyak. Ika'y nakasiguro, kami handang tumulong sa gitna ng karamdaman. Ito ang alay namin para sa inyo. Bawat Pilipino, dapat miyembro, bawat miyembro ay protektado, kalusugan ng lahat, sigurado. Mayaman o mahirap, kalusugan mo'y tiyak. Ika'y nakasiguro, kami handang tumulong sa gitna ng karamdaman. Ito ang alay namin para sa inyo. Bawat Pilipino, dapat miyembro, bawat miyembro ay protektado, kalusugan ng lahat, sigurado. Bagatugang, good morning po. Ayan, nandiyan na ba si, nandiyan na ba taga PhilHealth? Wala. Wala tayong cellphone doon. Baka pinatawagan cellphone, Ito, gamitin mong cellphone ko. Tawagan mo si Ma'am Gigi at baka walang signal. Para makuata ang sa indang Bagay yung pati ang tutukaran mo niyan, mga tugang, hindi po sa alagang PhilHealth, benepisyong PhilHealth para sa chronic obstructive pulmonary disease. So, yan po ang
Iyan ang tema kuta ngunyan. Kundi baka nila kalusot sa Zoom, mga tugang, or may importante pong kaulangan, so dapat pong masabutan. Tatangani na kung dai makalaog ngunyan, di next week po tabi. Adi, ayan po, ining Nobyembre, kada taon, mga tugang, kada ikatulong Miyerkules, yan pala yung selebrasyon o pagirundum kang Chronic Obstructive Pulmonary Disease Awareness Day. So, yan ang tema na nakatalaan po ngunyan. Natutukaroon po kan mga pagiribata po dyan sa PhilHealth. Adi, para mo matauanin kaaraman sa tuya pong mga kababayan sa nagdadakulang paghiwas o paglakop kan helang sa baga sa mga namanuan na dapat pong tauanin tulos na sabi nga ni kayan assistance sa medical. Iyo po yan adi. So taang sabi mga tugang based sa record kan WHO mga 90% kan pagkagadan sa helang na COPD hali po sa mga middle as in low income na nasyon. Yan, di kita ligtas dyan mga tugang dito sa Pilipinas. At marami tayong mga naghihirap. Okay? So, kaya duman sa mga kababayan nyato, iyo yan ang tema na tutukaron ngunyang kan PhilHealth Regional Office 5 para po sa mga kababayan nyato. Pero kung data po makontakta, day nag-come up naman sa Zoom and pigapapudan ko po sa cellphone kung maprograma sinda o day tangani pong pagday diretso sa tingog gambanuan diretso na sa aramon niya to hanggang alas 12 sa pangarap po ni Pio Fernandez. Happy birthday Papa P. At kay po ang pengaluan ng boses ni Papa P tanagulpi iba actually kay ito pong a day afternoon before the typhoon mga tugang iba na suboses ni Papa P, no? Una ko nga ni dahil na madiretso mga tugang sa coverage pero talagang ginibo ang dugong dugong GB, di ba? No matter what, di ba? The program must go on para po sa serbisyo publiko in the service of Bicolano, especially mga tugang during typhoon. Kaya salamat Papa P. Kaming tulo ni Nabipian din nagbaralyuhan. Trokis kami mga tugang. Tigduruang oras may kabanga. And thanks God, nakaligtas po kita mga tugang. Dahil kita inagihan kang bagyong Pipito. But nevertheless, we sympathize with ini pong mga taga-Katanduanes po na mga kababayan tayo. Even sa Camarines Norte, inagihan po kang bagyo. So, sa kunyan, mga tugang, nagre-recover na padit-dit sa mga kababayan na to. Diyan po sa Catanduanes. But kailangan natin ng tulong ninda, lalo na sa mga masisirungan na arong. Kasarabay na po siyempre susahin naman ng mga pagsustinir sa buhay. Yo. Okay? Anong sabi? Jerome? Anong sabi may kaulangan? Baka yaon naman sa Mental Health Summit? Ha? Yaw na po. Yaw na? Sinong nandyan? Ma'am Gigi po, sir. Si? Ma'am Gigi po yata, sir. Sino? Ma'am Gigi. Si Ma'am Gigi. Yan. Mga tugang, nandiyan na si Ma'am Gigi na ron, no? Para po sa tuya po ng mga kababayan. So, good morning po sa Giraray sa mga kababayan po niya to na nag-antabay. Hindi po sa, alagang PhilHealth. Ngunyan pong aldawnin Webes. And duman po sa mga kababayan nato, pwede po kamong mag-text sa 0968-280-6261, 0935-339-7380, o kaya naman digdi po sa tuya po na DCGB News Online Facebook page chat box, para po sa indo pong mga queries after kang discussions mamaya. So, ako po ang sa inyong lingkod, Mardila Daing Iba. Yan, ang sa tuya pong tema, benepisyong PhilHealth para sa chronic obstructive pulmonary disease o COPD. Hello Ma'am Gigi, good morning.
Hello, Ma'am Gigi? Nandiyan ka na ba? Hindi ko pa nakikita mga tugang si Ma'am Gigi naron, mga tugang kang PhilHealth, Regional Office 5. Para po sa tuyang talastasan mo niyan po na pagkaaga. Ayan. Anong nangyari, Jerome? Hindi pa. Ayan. Sabi, Adi, mga adjustments pa po tabi kita, mga tugang po sa technical, para po duman sa mga kababayan niya to. Ngunyan pong aldaw na ini, no Webes, petsa 21. And happy birthday man palan kay Papa P at saka kay Shirley Delumen. Ano po? Pag-iriban niya ito po sa DCGB, happy birthday, more life, prosperity, and happiness sa indo pong duwa. Yan. Okay? Duman po sa mga tagabagang tabay ta, dakul pala nini ng mga kunyari, mga dapat niya itong maraman manong di sa COPD, mga sintomas, kasarabay ng mga tugang mga kausa, kang chronic obstructive pulmonary disease, o COPD, na iyo po yan ngunyan ang tema na tutukaron mga tugang ni Ma'am Gigi naron. Hello, Ma'am Gigi, good morning. Pasensya na sir, medyo nagka-igwa kitang technical difficulty, digdingon yan sa opisina. Sana enough pa ang time ta para mag-discuss ng marayang mga benepisyong PhilHealth No para problem. sa COPD. Itao ko sa imo ang privilege to discuss all of the topics. Yan. Di bali lumampas tayo. Importante ma-cover up natin itong topic na to kasi maganda ito and tamang-tama papalamig ang panahon. Kailangan natin na malaman ito. Yes. Okay, so mga kababayan natin, kasama natin si Ma'am Gigi naron ngayon pong umaga. And tuwing ikatlong Miyerkules ng buwan ng Nobyembre ng bawat taon ay ating pong ginugunita itong Chronic Obstructive Pulmonary Disease Awareness Day, na ito po yung Proclamation number 501 series of 2003 na naglalayong mabigyan ng patuloy na kamalayan sa lumalaking pagkalat ng mga sakit sa baga sa mga mamamayan na dapat bigyan po ng agarang lunas. Ayon po sa World Health Organization, mahigit sa 70% ng pagkamatay sa sakit na COPD ay nagmumula sa mga middle at low income na bansa. Tutok lamang po at maya-maya ating tutalakayin ang mga sintomas at panganib na dulot po ng pagkakaroon ng COPD. Now, Ma'am Gigi, ano nga ba itong Chronic Obstructive Pulmonary Disease o COPD at paano po ito nakukuha? Yes. So, napakagandang topic to, Sir Mar, di ba? Kasi lalong-lalo na, sabi mo nga, we are celebrating, ginugunitan natin ang Chronic Obstructive Pulmonary Disease Awareness Day. Kahapon lang siya, actually. Yes, So, oo. So yun, ang COPD po or chronic obstructive pulmonary disease ay isang progressive at incurable lung disease. Ibig sabihin, hindi na po ito na gagamot. Kumbaga, ititreat mo na lang yung symptoms mo kasi palala na lang po siya ng palala. Kaya dapat po, ang paganda is maagapan ito. Ano po? Dahil dito po sa COPD, nahihirapan tayong huminga dahil nga po na-obstruct yung Ayun, no. May diferensya nga ang kunya na. Yes po. So which mean iwasan po natin. Kadalasan po nakukuha ang COPD mula sa paninigarilyo at nagiging sanhi po ito ng death dahil po hindi ito naaagapan. Ayun, opo. So, anong mga sintomas po nitong COPD? Opo. So mga sintomas niya po, marami po siya. Pag COPD kasi, that is lung-related. Hindi ito rin nakikita immediately and it develops over time. So habang tumatagal, lumalala po ang mga makikitang sintomas. Ang baga po, isa sa pinaka-resilient na organ ng ating katawan. Kaya naman po, kaya nitong mag-function
normally kahit may damage na ito due to COPD. Ang mga palatandaan or sintomas po for chronic obstructive pulmonary disease includes yung kakulangan po ng paghinga, lalo na kapag nag-exert tayo ng physical activity. Yung konting galaw mo lang, Sir Mar, hinihingal ka na, di ba? Hingal na. Tapos another is yung paghinga ng mahirap at may tunog. So, akala mo sumisipol ka, humihinga ka lang pala. Another po is pananakip ng dibdib, madalas na respiratory infection, kakulangan ng enerhiya, matinding ubo or cough, at yung ubo nagpo-produce po ng mucus or sipon, pamamaga ng mga bukong-bukong paa or binti, at hindi inaasahang pagbaba ng timbang. So, in any combination ng mga na-mention ko pong mga sintomas, possible po na COPD na iyon. Ayun, maraming sintomas pala yan. Now, anong sanhi o kausa nitong COPD? Usually po, ang pinakamalaking cause nito is yung paninigarilyo. Karamihan na may COPD, mga taong 40 years old and above, na may history of smoking. Kaya iwasan po natin ang paninigarilyo. Possible din po na sanhi ang mga environmental factors. For example, na-expose po kayo na matagal sa mga harmful pollutants tulad ng chemical, dumi, usok, and even second-hand smoke. Nakakasama din po ang indoor air pollution na nagdudulot sa pagluto gamit ang uling. Kaya dapat po pag nagluluto tayo gamit ang uling, maganda po yung ventilation sa lugar natin kung saan tayo nagluluto. Another factor would be genetic. So, ibig sabihin po, may mamana din to. May mga tao din po kasi na hindi naninigarilyo or hindi naman na-expose sa mga harmful pollutants or chemicals, pero nagkakaroon ng COPD kasi nasa genes na po nila. Meron kasi tayong tinatawag na AATD na gene or yung alpha-1 antitrypsin deficiency kung saan meron pong kakulangan sa pag-produce ng isang importanteng protein sa katawan natin, kaya nagiging mapanganib po ito at nagde-deteriorate po ang ating parts ng ating baga. Kaya po, iwasan natin maninigarilyo, iwasan din po natin yung mga environmental factors na na-expose tayo sa masamang hangin. Panununog ng basura, bawal. Di ba? Pagsunog ng basura, bawal, di ba? Oo nga naman. And then third naman po, kapag may lahi talaga tayo sa COPD, siguro mag-ingat na tayo. Pangalagaan na natin. Huwag na tayong magpa-expose pa or increase pa ang risk para magkaroon ng COPD. Ayan. Now, ano po yung ang dalawang pangunahing uri ng COPD? Mayroon pala yung Oo, dalawa yan, Sir Mar. So, two types yan. Yung una, yung chronic bronchitis. So, from the word itself, chronic, ibig sabihin pang matagalan. And then bronchitis, inflammation ng bronchioles ng ating katawan. Ito po yung pagdami ng pag-ubo at ng production ng mucus. Kaya namamaga po yung mga bronchioles natin or mga breathing tubes sa loob ng baga. Pangalawa naman po is yung emphysema. Dito naman po sa emphysema, nasisira po yung air sacs natin at nagko-collapse ito at yung mga maliliit na breathing tubes natin sa baga. Kaya nahihirapan tayo huminga. Yung isa, chronic bronchitis is pamamaga. Yung emphysema po ay pag-collapse ng ating mga air sacs. Ayun, so nandun na yung sintomas, tapos yung kausa, yung sanhi, at saka yung dalawang uri ng COPD. Now, papaano po ang gagawin natin para maiwasan natin itong COPD? Oo. So sabi ko nga, sir, ang isa sa pinakamalaking risk factors for COPD is paninigarilyo. So iwasan po natin. Kung nagdinigarilyo tayo, mag-stop na tayo. Kapag hindi pa naman, iwasan na natin siya. Another would be, para makaiwas ng COPD, regular exercise. Iwasan din po natin makalanghap ng secondhand smoke. So lumayo po tayo sa mga naninigarilyo. Umiwas din tayo sa mga mausok na lugar. Kung hindi maiwasan ang paglabas ng bahay, siguraduhin pong magsuot tayo ng face mask pag alam natin na pupunta tayo sa mga lugar na polluted. Also, panatilihin din natin malinis ang bahay. Ang excess dust din po ay pwedeng makapag-trigger ng COPD symptoms. Kumain din po tayo mga pagkain mayaman sa vitamin C tulad ng pinya, papaya at orange. At
Siyempre, magkonsulta sa doktor kung dapat bang kumuha ng bakuna para sa flu or pneumonia. Ang mga bakuna pong ito ay makakatulong para maiwasan ang pagkaroon ng komplikasyon. Maaari din pong mapalala ng flu or pneumonia ang kondisyon ng isang taong may COPD. Maganda din po na pag makita ko lang po tayong signs and symptoms, magpakonsulta na tayo, para maiwasan na natin na lumala pa ang sakit. Ayun. Kasama ba sa konsulta package to? Na COPD? Ang konsulta package po is our primary care benefit package. Ah, So, ibig okay. sabihin, opo, ito po yung mga natin, package, bago pa man tayo magkasakit. Pero kung magpakita na kayo ng signs and symptoms ng COPD, pwede na po kayo pumunta sa pinakamalapit na konsulta accredited facility para doon po kayo magpa-check up, mag-avail ng mga diagnostic exams tulad ng chest x-ray at mabigyan kayo ng doktor ng mga basic medicines. Para na din po maiwasan yung mga komplikasyon ng COPD. Kaya maaga pa lang magpa-check up na. Kasi kapag hindi ito naagapan, Sir Mar, na COPD, it could lead to respiratory infections, heart problems, lung cancer, high blood pressure sa heart arteries, and depression. Kaya iwasan na po natin habang maaga pa, bago pa lumala ang sakit, magpa-check up na tayo. Ayun. So magkano ang benepisyo ng PhilHealth sa dito sa COPD? Yeah, mayroon palang nakapackage din, For example, oo. Sabi nga natin, Sir Mar, prevention is better than cure. Kaya lini-out natin yung paano makaiwas. Sinabi na natin yung PhilHealth konsulta kung paano magpa-check up. Unfortunately, kung too late na po yung pa-check up natin or even after check up na findings talaga na may COPD na tayo, ano po ba ang pwede nating asahan sa PhilHealth? Ang kagandahan po, ang PhilHealth, meron tayong packages for COPD. Binabayaran po ng PhilHealth ang sakit na ito sa halagang 15,860 pesos kung kayo po ay makonfine sa alinmang accredited levels 1 to 3 na hospital. Ang iba pa pong case rates related to COPD include chronic emphysema bronchitis. Ang case rate po natin dyan is 15,860. And for allergic bronchitis and asthma, ang case rate naman po natin is 11,700 for both. Ibig sabihin, for example, yung case rate natin na diagnose kayo COPD, 15,860 pesos po ang ibabawas sa inyong total hospital bill. Ayun, okay. Now, yan? Yung mga hindi active, sabi nga yan, yung hindi miyembro ng PhilHealth, pwede ba silang makapag-avail ng package na yan? Opo. So, makakapag-avail po ang benefit kahit hindi po kayo active or hindi pa kayo member ng PhilHealth. Dahil po, according to our Universal Healthcare Law, ang lahat ng Pilipino po ay ginaguarantee na agarang makagamit ng benepisyong PhilHealth. Ito po yung tinatawag natin na immediate eligibility. So kahit hindi pa po kayo member or inactive member kayo, makakapag-avail po kayo. Kung rehistrado na po kayo, kailangan nyo lamang po magbigay ng inyong PhilHealth Identification Number kasama inyong valid ID sa PhilHealth section ng isang hospital. May access po kasi sila sa tinatawag natin PhilHealth Member Portal. Makita lang yung PIN nyo or even yung name nyo sa inyong valid ID, pwede nilang i-search yung iyong pangalan at makikita po doon kung kayo ay member ba, registered na, at makakapag-avail po ba kayo ng benefits. Kung hindi naman kayo po member ng PhilHealth, magpa-register lamang po. Mag-download po kayo ng aming PhilHealth member registration form sa aming website or humingi sa alinmang opisina ng PhilHealth. Magpa-register po kayo. I-fill out nyo yung form, maglakip po ng inyong mga supporting documents at makukuha nyo na po doon mismo sa araw na iyon yung inyong NDR at ID. Now, kung kayo po ay na-confine pero hindi pa kayo member, pwede po kayong magpa-authorize or magpa-assess sa hospital na kayo ay marehistro. Basta po kayo marehistro before discharge, makakapag-avail kayo ng benepisyo. So yun po ang pinaka magandang balita dito sa PhilHealth dahil sa Universal Healthcare Law. Mapa-inactive member man kayo or hindi pa kayo member,
makakapag-avail po kayo ng benepisyo. Pag registered na kayo, meron na kayong PhilHealth Identification Number, isubmit lamang po sa billing section ang maayos na napunan na PhilHealth Claim Signature Form. Ito po ang form, ibibigay po sa inyo ng hospital. I-fill out nyo lang po yung member information nyo doon para makapag-avail po kayo ng benefits. Kasama kung ano man ang supporting documents na hingiin ng hospital. Ganun lamang po kasimple, makakapag-avail po kayo ng benepisyo ng PhilHealth para sa COPD man yan or sa kahit alinman na sakit or procedure na kailangan nyong i-avail sa oras na kayo ay nangangailangan. Ayun, so maliwanag po yan mga kababayan natin. And doon po sa mga may katanungan, pwede kayong mag-text sa 0968 2806261 or 0935-339-7380. And dito sa ating messenger, saan ho pwedeng magpa-check up tungkol dyan sa COPD? Yan. Sige po. So, yung na-mention ko po kanina na PhilHealth Consulta, ang PhilHealth Consulta po ay ang primary care benefit package ng PhilHealth. So, ibig sabihin po, ito po, di ba usually, Sir Mar, kapag sinabi natin PhilHealth, nagagamit niya yan pag ma-hospital na. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun, nagkunya ng signal ni Ma'am Gigi, medyo nag-buffering, Ayan. Hello, Ma'am Gigi. Ayun nga. Ayan. Ma-avail po ito sa ma-accredit. Ito po. Ayan. Sa mga accredited na mga mga konsulta package, hospitals. Yes po. Hindi siya hospitals per se, Sir Mar. They are, a primary care center. Ayan. Yes po. So, magbibigay lang po ako ng mga examples po nandito sa Legazpi City. Okay lang po ba yun? Opo, sige po. Opo. So, dito po sa Legazpi City, sa Albay, dito po ang Legazpi City Hospital. Isa po siya. And then Legazpi City Health Office po, isa din po yan sa ating mga providers dito. Sa Ligao naman po, Ligao is also a primary care, yung Zone Intervention Center po natin, ay sila po ay nag-o-offer din po ng consulta services. Marami pa po yan. Magbibigay po ako ng lista. I think nagbigay na po ako last time. Mayroon na po. Na-publish na natin yan doon sa news online natin. Ayan. Yes. Oo. Okay. So, pati mga rural health units, mayroon yata mga accredited, di ba? Yes po. Opo, sir. Sandali lang at buksan ko at baka ma-access ko naman dito ngayon, Sir Mar, ha? Sandali lang po. May oras pa po ba tayo? Yes, man. Ibigay ko sa iyo yung oras mo. Okay po. Adjust flexible naman tayo dyan Okay po. So, dito po sa Albay, So, we have RHU Kamalig, Dalaga Doctors Hospital. Sa Ginobatan po, RHU Ginobatan. Sa Legazpi City po, we have Ago General Hospital, Albay Doctors Hospital, Legazpi City Health Office, Legazpi City Hospital, and then Regional Medical and Dental Unit po sa Camp Simeon Ola po yan. We have Libon, Rural Health Unit Libon sa Libon. Sa Ligao po, we have our Provincial Hospital, Ligao City Health Office, and Zone Medical and Intervention Hospital. Iba pa po is RHU Malilipot, Dr. Erlinda Estanislao Hospital at Cudaran Rural Health Unit, RHU Pulangi sa Pulangi. Sa Tabaco City po, marami-rami. We have Cabredo General Hospital, Amando Copy Hospital, Ziga Memorial District Hospital, and then lahat po na mga RHU na under Tabaco City and Tabaco City Health Unit. Lahat po yan, yung Family Wellness Clinic natin, Mother and Child Clinic ng Tabaco City, lahat po sila ay accredited consulta providers ng PhilHealth. And then sa Tiwi po, RHU Tiwi and Tiwi Doctors Infirmary. So doon po sa mga na-mention po na facilities, pwede po kayo mag-avail ng PhilHealth Consulta kung saan covered po ng PhilHealth ang inyong check-up,
basic diagnostic and laboratory exam at mga piling gamot. Depende po yan of course sa assessment ng doktor. So upon check-up ni doc, pag nakita ni doc, for example, na kailangan mo magpa-chest x-ray, mag-request or mag-order si doc, ma-avail niyo po iyon na walang bayad sa mga na-mention natin na mga facilities kanina. And then, pag nakita ni doc na kailangan mo ng gamot at yung gamot ay available dun po sa mga piling mga medicines na covered ng PhilHealth Consulta, ma-avail po yun ng libre. Ayun. Ano yan, Ma'am Gigi, mayroon bang mayroon bang mga signages kung yan ngayang isang health facility ay consulta package accredited? So ngayon po wala. Kasi usually yung signage natin is generic lang na for PhilHealth accredited. Po. So siguro isi-strengthen na lang po namin, sir, yung announcements din namin on our part dito sa region para alam din ng ating mga members kung ano yung mga accredited consulta facilities. Yes, ayun. Anong pagkakaiba daw niya ng COPD sa tuberculosis? Kasama na yata yun. Di ba? Kasama na yata din sa COPD. Oo. Yung tuberculosis naman po kasi, Sir Mar, it is a bacterial disease din po yan na although lang related, magkaiba po kasi yung nagkukos sa kanya. Okay. So, usually, ito pong COPD natin is environmental and then through smoking. Ito naman tuberculosis is na-expose tayo dun sa microorganism na nagkukos ng tuberculosis. Although pareho sila sa lungs, itong tuberculosis po kasi natin, madadaan po ito sa antibiotic therapy. So, magti-TB dots tayo, which is also as another package ng PhilHealth. Kapag nag-TB dots po tayo, pwede natin matanggal itong tuberculosis natin. Mahaba-haba nga lang na proseso. Ilang stages po ito na pag-medicate natin sa TB. Don't worry, next time i-discuss natin yan na TB dots. Ayan. Pero TB dots po matatanggal. Itong COPD po kasi it is progressive and chronic. So what we can do is just treat the symptoms. Kaya dapat po maagapan kaagad tong COPD para wag na lumala yung sintomas kasi hindi po siya nag-cure. Kumbaga, tinitreat lang natin yung nagpe-present na sintomas. Ayan. Pag pinabayaan mo yan, pwedeng pumunta doon sa sinasabi ng TB. At saka yung iba pa na nabanggit natin kanina. Di ba? Okay. So, yun o. Parang ayaw niyong magtanong. Ayan. Ayun na lang kay Pet. Sir Mar, baka nag-exceed naman na tayo sa oras. Ayan. Ayun naman kay Peter de la Torre. Good morning daw po, Ma'am Gigi and Sir Mar. Okay. So, baka may announcement kayo, Ma'am Gigi, sa mga activities ng ating PhilHealth dito sa Bicol. Go ahead po. Opo, so far wala pa naman po tayong announcement pero gusto ko lang po i-remind ang ating mga listeners na sana patuloy po natin na siguraduhin updated ang ating contribution, maging ang ating records upang tuloy-tuloy po ang paggamit natin ng benepisyo at marami pa tayong matulungan. Tandaan po walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Ulitin ko po, libre ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Mag-ingat po sa kumakalat na online fixer po ang aming mga opisina Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang po ito sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Maraming salamat po sa ating mga listeners. Thank you very much for tuning and tutok po ulit kayo sa susunod na Thursday 10 to 10:30 a.m. para malaman po ang mga lahat ng tungkol sa inyong membership and benefits sa PhilHealth. Makakaasa po kayo na ang PhilHealth ay kaagapan ninyo sa inyong pangangailangang medikal. Ako po si Gigi Naron ng PhilHealth Regional Office 5. Good morning, as in just Mabay. Yan. Good morning, Ma'am Gigi. Maraming salamat po sa pagsagot sa ating pong mga katanungan at ganoon din sa pagbahagi ng mga salient features nito pong COPD para maiwasan natin na magkasakit ang ating mga kababayan. Sa una pa lang, dapat ay i-cure na natin. Hey, Ma'am Gigi, maraming salamat. Hanggang sa Huwebes pong muli.
babalik pala tayo ay ano na, hindi pa naman. Akala ko pagbalik natin ay December na. Hindi pa naman pala. Maraming salamat, Ma'am Gigi. Hanggang sa muli. Bawat membro ay protektado. So that's it, mga tugang. Yan po ang ating Alagang PhilHealth. Ngunyan pong Webes. Ang episode, mga tugang, may kinaraman po sa COPD o Chronic Obstructive Pulmonary Diseases. Standby lang po. Magbabalik kami para po sa Aramo Niato program. Mahirap, Pangarap po ni Papa P. Ako po si Mardila. Thank you. ika'y nakasiguro. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office No. 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero